welcome to my channel! So sa video na to, tuturuan ko po namin kayo kung paano po gumawa ng spinach pancake. Alam ko yung iba sa inyo, nahihirapan kayong pakainin ng mga bata kasi maraming mga bata ngayon na hindi po mahilig sa gulay. So, I invented this dish para ganahin po yung mga bata na kumain ng gulay. Ang pancake kasi, hindi lang siya good for breakfast only. Pwede rin po siya for desserts and dinner. Tuturuan ko po namin kayo step by step, kaya wag niyo po muna ito i-skip yung video. But before we start, please hit like and subscribe kapag nagustuhan niyo po yung videos. At para kung may next videos po ako i-upload, maging updated po kayo. And also, don't forget to wash your hands po para safe po tayo kasi lalo na uso po yung COVID-19, UK COVID variant. So, need na po talaga natin na mag-wash ng hands and for safety na rin po. So, let's go na po. Ito po yung mga ingredients sa spinach pancake. Pancake mix, 1/2 cup water, itlog, spinach, tsaka mantika. So, ito po yung procedure. Una, kailangan po muna natin hugasan yung spinach para ma-wash off po yung mga dumi. Tapos gupitin natin yung spinach. Hiwalay dapat yung spinach leaves tsaka spinach stems kasi mas matagal po lutuin yung spinach stems kesa sa spinach leaves. Pagkatapos natin gupitin ng spinach, ay pakulo muna natin ng stem muna ha kasi yun po yung matagal pong pakulo. Yung leaves saglit lang po yun eh. Ang stem, papakulo natin siya for 15 minutes at yung leaves, 5 minutes lang po siya. So, kung naka 10 minutes na po yung stem, doon na natin ihulog yung leaves. So, habang hintay natin pakulo yung spinach, ang una natin gawin ay gumawa tayo ng pancake mix. Una, magbiyak tayo ng isang itlog at ilagay natin sa bowl. Tapos, i-mix po natin ibit po muna natin yung egg hanggang sa magiging dilaw, parang scrambled egg. Tapos nun, lagay natin ng flour, yun yung pancake mix. Tapos, ihalo na rin po yung 1/2 cup na water, pero kung kulang pa po, dagdagan na lang po ng tubig at i-mix po. Yun yung pancake batter mix. So, naka 10 minutes na po yung stems. Ilagay na natin yung spinach leaves at ipakulo natin yan ng 5 minutes only. So, pagkatapos po nun, i-drain natin yung spinach para mawala na yung tubig at ihalo na po sa pancake batter mix. Pagkatapos po natin na ilagay yung spinach sa batter, ilagay muna natin ng oil sa kawali at i-brush. Tapos dapat po yung stove natin nasa pinakamababa na heat kasi para hindi po masunog yung pancake. So, hintayin natin hanggat uminit ang kawali at gumamit po tayo ng sandok para ilagay yung batter mix sa kawali. Then, after 2 or 3 minutes, i-flip natin pabaliktad para maluto po yung ilalim yung pancake. At yun, edi tapos na po. Hi guys! So, eto na po tayo ulit. Titikman natin yung ginawa ko na spinach pancake. So, ito yung spinach pancake. So, nakita nyo po na nasa loob na yung spinach leaves, tsaka spinach stem. Ngayon, tikman natin. Wow! Masarap po siya kasi tama lang po yung tamis niya. Tama lang din po yung alat niya. Tapos kung wala po kayong maisip po nung lulutuin para sa mga bata, kasi mahirap silang pakainin ng mga gulay, well, try nyo to. Yung spinach pancake. Masarap na healthy pa. Ayun. And for more videos, just hit like and subscribe my channel. At yun lang po. Thank you for watching. Goodbye po. God bless and stay safe.
Thank you for watching the video, guys, and I hope you enjoy it. Don't forget to hit like and subscribe kapag nagustuhan nyo po yung video dito sa YouTube. And also follow my accounts in Facebook at Kai TV. Kung anong picture ko dito sa YouTube, yun din po picture ko sa Facebook, yung fan page ko. And then meron po akong Instagram at bosskai_210. Meron din po akong Twitter at Kyra_210. Tsaka sa TikTok po at bosskai_210. Thank you for watching. Goodbye. God bless you all.